Yes, mga subscribers, muli, si Madano Magkapinto. Happy New Year po sa inyo lahat. Kasama ko si Constantine Bongol. So, ngayon po ay January 3. So, ito po yung first therapy namin for this 2025. Ayan. So, samahan niyo po kami sa aming pag-therapy. At po, and God bless. Sa lahat ng mga Bongol, Happy New Year. Ayan. Tumayo mo. Sa size. Sige. Dito diretso. Diretso. Yeah. Parang step yata, no? 2. Di ba? 3. Nibilang mo? Ano na? 5. 5. So wala mo nang walking, medyo taas kondisyon si Kuya Constantine. Galing sa bakasyon to eh. Sarap ng lechon. Lechon yata ngayon. Lechon no? Yung crunchy, bagay na mo. No? 21 lang. 21, siba. Balik mo. Balik mo. Yung Exhale. Taas. Taas tayo. Yan. Yan na. 11. Meron pa. Okay. Sarap pa si lechon eh. 13. Okay. 14. Dapat ganyan kalbili ka. 16. Ayan, tagagawan. Tagagawan eh. 17. 18. 19 eh. 20. 21. 21 ay. Nila pa. Sarap ang lechon eh. Yung malali ko muna. Hawak mo na maigi. Paikot tayo, paikot ha. Tatama ka ba yan? Ayan. Paikot, paikot. Bago ka yan. Okay. Seven, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Ito ba kaya ata? 16, 17, 18, 19, 20, 21. Hold. 21. Position. Balik sa'yo, relax. Walang power. Okay. Reverse. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20, 21. 21. Ay, kapalit, kalisagan. Hold. Ganun na. 21. Kablower ta. Mag-blower ka? Mag-blower ka ba? Oh, matisangan. Isahan ka na eh. Yeah. Bilang, bilang. Pintuan. Ano? Ganun. Pakli. Pakli, pakli ba? Yan. So ito po yung upper limb exercises warm-up bago mag-massage therapy and digital therapy. Pwede po gawin sa bahay ito mga stock plates natin dyan. Every morning and every afternoon. Makakatulong po ito sa mga joints natin. Duro. Putay tayo. Putay. Sagada. Sagada mo po. Wait. Sixteen, 17, 18, 19, 20, Swan. 21. Relax, relax eh. Ano mo po?
Isa lang. Ah, Kaya pa. Hindi na. agad. Isa pa. Mamaya na. Next time rin. Wala. Mahaba ka mo, mahaba ang relaxation mo. Ano di ba ang mga muscle mo? Ano di ba ang mga muscle mo? Ano? Wala. Ano di ba ang talaga mga muscle mo? Tagal mong hindi na puro makain. Hindi ba na ako nagkakakain na to? Itang kutsinilyo, hindi man ako tumikip. My God. Ito yung lechon. Malilit yung ka. Hindi kasi mga muscle mo. Stroke kasi ito. Ang stroke kasi napapahinga ang stroke. The more napapahinga siya, the more na siya ay naninigas. May stiff. Ano pag nadadaganan, di ba? Nadaganan ba to? Pag hindi ako nakakatulog, gumagano na kasi kabila. Ilang linggo ba pahinga mo? 2 linggo, no? 2 linggo ba? 20, ano yung huli natin? 20, Sabado ulit na eh. Wala na. Mga 2 linggo may higit. Ano mo? Ganda na walking mo, di ba? Hindi talaga maninibago ngayon kasi napahiling ang kawan mo. Nakabuli natin yung dating lakas mo. Yung paglalakad ko naman dati, lagi naman ako naglalakad eh. Hindi kasi, ayun. Oh, Kaya nga pagkakuan, masakit pag tinataas ko eh. basta talaga yan. Gusto ka niya. Hindi naman siya mas masalamig lang. Gusto ka kasi. So dito pa rin yan. Sa utak mo. Kailangan talaga. Relax ka. Isip. Kaya mag-isip kung magaling ka na. Tapos yan, ikot ako sa amin yun. Kaya Putol. Sa, Mexico. San Juan. Tapos dito sa may Hacienda. Bakit binalik mo yung bigtan? Oo, nagbabalik ulit. Ewan ko siguro may ibang umawak siguro baka hindi ba hindi nakapad. Siguro. Ayun, try and error, di ba? Di ba kinuha ng babae yun? Oo, meron. Tayo na ulit. Babalik siya eh. Hindi, sa Hacienda lang yun. Hindi mang bikal yun. Ang nakakapad. Hindi, yung bingkan. Oo, hindi ganun. Baka hindi nasabi si Pedro ano. Kasi ang hindi naman kasi masaya. Baka puro masaya ginagawa. Walang program. Ano, program sa dapat yun. May mga walk ba? Ano, may walking. Wala naman kasi pag puro masaya lang. Ano, may walking tsaka oriente. Dapat kahapon eh, nabisi ako kahapon sa ano. Nabalakap. Ginabala ako ng kawan. Ngayon, yung 83 years old, sinanay Gomez, nagpa-sabay na. Ano, may arthritis dito. Hindi ba arthritis eh? Sa matanda, no? 83 na eh. Ano kaya? Ganyan doon. Siya na 83. Birthday pa itong linggo. Oh. Advance, happy birthday, Nani Bin Gomez, dyan sa may Bicol. Yan. Birthday po siya sa buhay, mag-83. Yan, bago natin pasyente kahapon. Stroke. Stroke po siya. Yan. 83. Iba yung 83 no? Parang may general na pagrango no? Kumbaga sa police, general. Yung sa kabila, matanda yan, 85 niya. Diba? Malakas pa. Oh, yung Babae? Babae, kung nalakad tayo? Oo. Yung laging bumabati sa'yo? Oo. Aba, hindi pala yun? Tibay, no? Ang nakakain ng gulay-gulay. Hindi kumakain ng karne yata yun. Kumakain din ko. Sabi siya ng doktor, gusto mo ba buhay? Kumakain ng karne. Ngayon yung pwede sa buhay. Sa life siya tulad ka rin, no? Yung biyanan ko, 85 na rin eh.
Ba? Mag-86 na sa... Mahaba pa rin mga ano yun. 86 na siya sa Mayo. Ay, sa asawa mo yun. Yung binang mo. Yun ako mag-abel mo. Tikas ah. Bago ah. Hinihilot-hilot ka naman yun, pero ano rin eh, iba rin yung Therapy, baka sa therapy. ginaganyan-ganyan ko kayo ng iba rin. O naman, stroke. Iba yung therapy kasi. May stroke kasi. Hindi pa rin. Talagang ginagawa ko ito. Hindi ko pinatherapy ito. Kaya sayang yung panahon. Natanda na tayo. Magaling ka, hindi mababawi mo lahat yan. Wala siya. Si nanay nga, nag-iiyak nung nalaman niya eh. Stroke ka? Oo. Ah, di niya. Oo nga pala, hindi mo pinaalam ano. Nung malaman niya, Yung sinabi ng kapatid ko ng 27 Oo. na, nag-iiyak siya. ito nga mag-charge siya. Sino kasi, sino na nagising. Laba pa ako ng doktor. Tapos, sabi namin, Iyak ng iyak. hindi na bigla, hindi na hypertension. Ah. Minsan ang biglang pag ano, biglang pagsabi, di ba? Biglang magdulot ng hypertension yun. Ano, may edad na. Na, 53. ba? Matibay ah. Sa nanim yun. Ba? Sa nanim yan. Hello? Asan si Inang? Si Inang? Nagte-therapy ulit ako eh. Saan probinsya? Nasa Manila sila. Ah, hello po. Ayun, nanim yan. Nanim mo. Yan, nanin ko. Wala lakas pa. Parang bagets pa. Hello po na. Happy New Year po. Kaganda pala ng nanay mo. Ang lakas pa no. Denied ka. Nagte-therapy ako oh. Oh, buti naman sabi niya. Para gumaling na ito anak mo. Sarap kumain kasi ito eh. Yan. Ano pa ang nanin mo? Lukring. Lukring. O, shoutout kay Nani Lukring. Yan. Sa Manila ba sila? Lakas po, no? Oh, hindi pa si Nani. Parang presa-presa. Oh. Bago ba pinalitsin yan, ha? Bago ba pinalitsin yan, ha? Hindi na. Hindi na. Ingat sa lechon na, ingat sa lechon. O sige. Sige. Okay, God bless. Kumakain daw sila. Baka sila eh. Gusto ko na. Almusal pa lang yan. Oo, baka lechon na kinaka. Hindi, ano. Magulay-gulay sila nun. Oh, lambot na, oh. Lambot na naman kagad, oh. Pati kasi muli. Maraming hinatak na lamig to. So, pupokus tayo rito kasi mas marami dyan. Ito yung problema ni Kuya. Itong left upper limb niya. So, dito focus. Grabe ah. Wala mong bisyong alak eh. Meron pa, patay. Sumabi sa bagong taon. Yung iba, di ba? Yung gagadang ngayon, no? Yung kagad eh. Oo. Tulog ako. Tulog lang ako sa chef ko. Gulat sila eh. Bakit? Sabi ko, gusto mo pahinga. Gusto mo pahinga katawan ko. Pagising ko, lakas ko. Yung biyanan ko nga, yung bagong taon, uminom pa ng Red Horse eh.
Yung salubungin, tapos salubungin mo. Yung kauna ko mag-inom, diba? 12. Papayan ng katawan yun. Tapos, uno, tulog ka. Dahil, barado ko yan. No? So, very strict mo naman, ano rito. Grabe, oh. Kasi pagkakuan, hinihilot ko naman yan, kaya lang iba rin yung hindi ko naman talaga maano na Oo, ako. hindi mo kaibigan sa sarili mo. Ginaganyan-ganyan ko lang. Wala. Pagkagising ko sa umaga, ginaganyan ko naman eh. Yung na-exercise ko, kaya lang. Maano ka. Eh, kung lahat ng tao, kayang gawin yung pag-stock niya, di wala naman ka-therapy. Sabihin, kailangan pang therapy. Pag magaling ka na, mag-iwalay na tayo. Tigas mo yung mga katabayan. May pahirap sa'yo, tigas mo. Dati malambot ito. Bagong basyo ka, di ba? Tigas na. Balik ko sa uri niya. Sa tigas. Bagal lang kuya, tandaan mo. Ikaw ba, yung ginawa mo, kakayanin mo ba yung ganyan ginagawa mo? Hindi mo kakayanin yan kasi nga, Wala, haplos lang na sarili mo kasi lang, kaya may binti siguro, pa. Kung paano naman, pinapaikot ko ganyan, nilalagyan ko ng kuminsan ito. Hindi ka malayo ka, mga sakit to. Hindi ko naman matutulog. Bigas na. Ano? At sila ng panahon, oras ko yan. Ang panahon na oras, napaka-importante sa tao. Kasi yung mga yan, para mag-simento yan. Nagkikisimento kasi yan, yan. Tigas na, oh. Ilang linggo ka lang ng bakasyon, no? Simento na, oh. Elemento ng mga espasyo ng sa mga buto. Gagawin niya, magpabayaan yan. Puro yun talaga. Kasi, hindi pa totally yun. Kaya check up mo. Dapat ngayon eh. Next week. Yan, masakit yung heliliit. Tigas, oh. Ayan, Pagkapako, tigas na. ayan, yan. Tigas na. Tuwa. Buhay lang na. Maritso. Hindi kasi. Kayari. Ano gagawa mo? Hindi mo kita, malambot ito mga to ah. Pinatigas mo. Ang baga ang stroke. Kailangan mo report. Report. Dagal eh. Iwan mo sa graduation. May mga papagraduate na. Huh? Galing ka. Okay. Aray ah. Aray, naku. Si Kuya, puro aray na. Ay, sakit ng ginawa mo. Di ba? Kaya naman may mga kulay. May langi ko ba? Bilang ako nung kaya. May langi ko kaya. Kaya may asama yata eh. Sinalubo mo yata yung New Year eh. Happy New Year. Ay,
Kaya parang so, nag-focus po tayo sa kanyang upper limb. Kasi medyo nanigas ang mga muscle niya rito. Puro aray inabot eh. Aray. Yan. Ito naman kuya. Ha? Tingnan mo ha? Alam kong buulan eh. Mula ba? Ano? Binago kayo ng kuya. Balak, masyado, ba? Oo. Hirap. More savings tayo. Pahalaga natin yung mapapasok na pera. Pag yung kamay ko na yan, parang nanglalambot talaga ako dyan pagka. Oh, sara mo. Sara. Ang hina. Ba't nang hina? Ang hina. Sara mo ah. Parang, sara. Nabalik ko diyan. Na-relax sobra. Hindi pwede kasi ma-relax ng stroke. Kung na-relax yan, dire-diretso ma-relax yan. Mukha ng normal yan. Pwede mo relax. Ngayon, hindi. Yung relax mo, araw lang.